Mahigpit na ipinagbabawal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang pag-ani, pagbenta, pagbili at pagkain ng shellfish at alamang mula sa karagatan ng Milagros Masbate dahil positibo pa rin ito sa red tide toxin. Batay sa nakolektang samples ng ahensya, lumalabas na tumaas ang toxicity level ng paralytic shellfish poison o PSP sa naturang karagatan na lubhang delikado sa tao. Nito lamang February 25, 2025 nang maglabas ng abiso ang BFAR Bicol. Kapag nagpa-positive po yung isang area sa red tide, this is a result of a series of tests. So, regular po yung monitoring natin, chine-check natin, this undergoes laboratory and yung mga shellfishes ay tinetest sila doon sa red tide dahil nga yearly yung occurrence nito. Pinapayagan pa rin naman ang paghuli sa mga isda, pusit, hipon at alimango, ngunit dapat maayos itong nilinis at niluto bago kainin. Ilan sa mga sintomas ng lason na dulot ng red tide ay ang pamamanhid sa paligid ng bibig at muka, pagkahilo, pagkaparalisa ng kamay at paa, panghihina ng katawan, pagbilis ng pulso, hirap sa pagsasalita, paghinga at paglunok, pananakit ng ulo, pagsusuka, pagtatae at pananakit ng sikmura. Sa ngayon po na nakataas ang na positibo sa red tide ang Milagros Masbate, ang aming ahensya ay patuloy na nagpapaalala na mahigpit na ipinagbabawal ang pagkain, pag-collect, pagkuha at pagbenta ng mga shellfishes including alamang. So, maaari lamang po na sumunod tayo sa mga impormasyon na sinasabi ng aming ahensya, and also po mahalaga na alagaan natin ang ating mga health, no, and we are safeguarding the health and safety of our community, kaya mahalaga na sumunod tayo sa mga ganitong paalala. Maaaring makulong ng 2 buwan at di lalagpas ng 1 taon o magbayad ng hindi tataas sa 10,000 piso ang sinumang magbebenta ng mga produktong pandagat na apektado ng red tide toxin. Samantala, negatibo naman sa red tide ang Sorsogon Bay o ang Huwag Lagoon sa Matnog at ang karagatan sa Mandaon, Masbate. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.